Good morning everyone. Today is ang share ko sa inyo is ito aking sampalok because kahapon, although nagulan kagabi, so kahapon nakita ko ito, then I decided to repot then repolute because kung makikita o hindi pa ito natama ng ulan kagabi, yung mga dahon niya is tumipilaw na. So I think itong planggana na ginamit ko nabasag kapag transport ko kanina, I think is napuno na siya ng what we call this ugat, puno na yung pat na ugat, kaya i-delete ko. Then yung form niya hindi ko na ito babaguhin, ito na lang na parang nahirapan ako paano ito i-form. So dito na lang yung form niya, tapos i-repot ko ito, tapos gupit-gupit na lang. Pakita ko sa inyo yung yung malapitan niya sa focus, makikita niyo yung dahon na parang unhealthy na siya. May kaunting natitira mga dito. Although yung niya sa malaki na siya ng kaunti yung bali pinukan niya. So it's old na siya, kaya hinay siya magtubo kasi lagi kong ginugupitan. So balik na tayo, tapos mag-start na ako mag-alot. Hindi ko nagamit yung wheelbarrow, supposed to be wheelbarrow ang gagamitin ko kasi kaya lang ginamit pa man sa ibang yung asawa ko maagang gumising naglilinis, so ito na lang parang maliit na stroller ang ginamit ko pag transport, kaya nabasag yung ko palanggana. So itong pagbubonsai hindi basta madali, kasi pabago-bago yung isip mo pag makakita. Like me, lagi ako na-search dun sa YouTube yung mga vlogger na mga master ng bonsai. So gumagaya din ako din na pag hindi ko makuha, so ganito na lang. Ang namin alarm, yung ibon. Akala ko malaki yun, sobrang liit, para lang yung hummingbird yung laki. Kasi kahapon lumalapit sa akin kasi nagdidinig ako ng halaman, uminom ng tubig na lumapit. Tahimik na. Simula na naman.
Huli makita sa camera na sira yung parang turning table ko dahil sa bigat. Tapos ito, hindi ko natanggalan ng maraming rot or ugat ko sa ang bigat. So balik ko na lang ito, tapos if ever doon ko na lang siya dagdagan ng soil. So sa bigat, ito na. Ito dati is ano ito, mataas, ganyan. Tapos namatay. So pinutol ko na lang hanggang dito na lang. So ito na lang. So at least may ganito na ako na Tamarind. Then dagdagan ko ito ng soil doon na lang sa kung saan ko ito ilalagay kasi ang bigat. Tapos nabasag pa itong planggana ko sa pagbubuhat kanina. Hopefully wala nang gamit yung wheelbarrow, magagamit ko rin. Doon ko isasakay ito para ibalik ko doon. Hindi ko na lang ito ilagay sa shade area ko sa wala nang malalagyan dito. Punong-puno na, so ibalik ko na kung saan siya nakapatong. Anyway, tinanggalan ko man siya ng dahon, so hopefully hindi siya ma-disgrasya. So for this morning, ito lang ang masashare ko sa inyo. Maraming salamat sa panonood. God bless you all. Bye-bye.